Sur. No, del Sur no. Surigao del Sur? Ay, hayang Gabon, Surigao del Sur. Hindi makita ang isla dito yung Ipuyan Gina. Dili kay kuan ay. May pags. Busay. Busay. Busay yung tags. Kinanaan nga ba yung mga wire? Busay. Wow.
hala. Nag-shoot din siya. Grabe kita eh. Ako rin pagkahangin ba? Bo. Pasangin na naman ni Muskudet. Palit to. Napalit mo gito. Palit mo ito. May kubato sa video. May ban na po na kay nanay. Karga. Pero yung karga saging. Saging. Nara day so. Wow. Sige. Again. Ignoranting taga-buki. Wala, naitawayan ko sa tunga. Ignoranting taga-buo. Bantay di taga-bukid. Hala. Palit yun ilang kuhan oh. Ano? Wala, kulurok na din yung balayo. Pero bigyan pagkapalit. Bantang ko sila diya. Oy. Bantay po diha. Taga-bukid. Na ignog. Kapit. Hindi sa gilmit. Ano pag-ibidihan? Diyan, di ba? Wala ay, Okay. dari ko sa lake. Tama ko kabantay good. Wag ko kabantay. Tama ko kabantay. Ayan ako nakabantay nga gipunit na niya. Kukukot yung helmet. Ayan ako kabantay nga gipunit na niya. Wag ko kabantay nga kanang nahulog or na unsa. Basta kay pagpunit na naana na niya oh. Ikaw. Bago para ba kayong helmet. Pagkago na rin na to. Grabe sa drawing. Sorry kayo. Oh, nice sticker oh. Basta hindi makadaog ka sa karang raffle na kusunod. Kaoy. Wala yung kanina ko. Paglabay na ito, ginabay na ito. Ha? TikTok siya ba? Hi, akong background na ang pinsala sa Odette sa silent. Natad. Kita ka ng supply, ginagipangita. Okay, pamahin ba? Natawa ka rin, natat siya sa Hanto ka doy. buwan ka nga panahon na rin na Buwang hanto ka doy. Hanto pagkikento ka gabi nga. Usok sa hangin. Yangin na may gabi dito siya eh. Kuan. Sakit ka bumba. Stress. Sakit na niya nagananaw eh. Sa Samus Oriental Road, Butland City, Cagayan de Oro City, Iligan City Road. both one. Continue on Agusan to Samus Oriental Road for 2 kilometers. Parata. Mayordoma. Tulay nga inawat niya sa gawas. Silang ka nag-design na niya ba? Si Marcos.